Hi guys! Welcome to another vlog. So, today, magagala ulit kami. Papunta kami kila Ruby. Alam niyo na kung ano mangyayari. Kainan na naman. Ayan. Kaya hindi pumapayat. Sira na naman ang diet. Pero as usual, makikita ulit kami ni Michelle sa city. Then, baka dumaan kami sa Watertown. Magtitingin kami baka may clearance. Ayan. Alam niyo na, mahilig ako sa clearance. Say hi, baby! Hi, baby. No, you. Say hi. Hi. Nandito na si Michelle. Dito na kami sa bus nagkita. Ayan. You're saying you wanna see Shell. Smile. Ayan. Nandito ulit kami sa Lins. Bumili ulit ng kape. Do you sell your coffee bean? Do you sell your coffee bean? Sarap ng chocolate. Yan. Ayan, pupunta kami sa Cotton On ngayon. Magtitingin kami kung meron silang clearance sale. Ayan. Tapos, dadaan din kami ata kay Supri at saka I don't know, titignan natin mamaya. Guess what? Ang dami. See? Lahat yan $2. Tapos meron pa dyan sa baba. Mga shoes ata tsaka bags. Ayan, mamimili ako ha. Mamaya i-haul ko pag may nakita ako, okay? Dito naman kami sa Supri ngayon. Tingnan natin kung may clearance sale. Ito, nandito na kami. Ayan. Sabi parang nothing over $5 na. Ayan, tingnan natin. First time magluto sa Nandito na kami kay Ruby, oh. Ayan, nagluluto siya. First time yan. Talagang pinawalala ako. Ruby, mag-hi ka naman. Hi naman! Hi naman talaga. Sunog kami bawang. Sunog na ba? Sa ano sa group? Yun na yung sisig, mamaya. Mamaya ka sa akin. Ang liempo. Ayan, kainan na naman. Nasira na naman yung diet ko, di ba? Not pick it up. Susunod na Pasko na naman. Parang ano, bukas na ng bukas na ng bukas. Next year na naman ang susunod. Naalala mo, Lenny? Sabi natin, ay sa ano na lang. Ay next year na. Nakailang next year na tayo. Yan ang parating Mama! Mom! Mommy! Ano yung mom? Mommy! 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 Ayan yung natira, guys. Oh. Tawag mo nga yun. Dami din dito. Nag-take out ako para sa asawa ko. Hihi. Wow! Naman. Gusto niyo yun, favorite niya yung sisig. May grapes doon. Ang laki ng bakuran nila, no? May Audrey, grapes. here. Oh, grapes. Ang kapa. Ang dami, no? Meron pa daw doon. Meron pa dun sa may gilid eh. Masarap. Tikim na ako. Ayan, meron pa dito sa kabila. Ang dami. Ito, oy! Psst, ito. Ay! Saan? Ay, ayun, ang dami nga. Ayun, ang dami, oh. Manguha nga tayo. Ayan, oh. Sarap ubas. Tingnan natin.
Oh my God, nasa lupa na. Ayun, oh, ang dami. Kuha tayo. Mahilig sa grapes si Audrey. Kaso may buto. Yung isa seedless. Ay, isa ba? Ito po sa likod mo. Ayun. Tommy. Ang dami. Ang swerte naman nila dito. May grapes. Ayun, no. Ang dami. Hanggang doon na kaya sa bakura, no? Pati yung kapitbahay nila, nagkakaroon na din. Ayan, nakuha ko. Isang bag yan. Madami. Ayan. Ayan, nasa train station na kami. Naghihintay na ng train. Uwian na. Uwian na. Tingnan niyo si Audrey. May gas-gas na. May pasapa sa gilid. Sa kakatakbo. Ayan. Wow, Audrey. Ayan, mag-haul kami ngayon sa train kasi sobrang tagal. Ayan na lang. Oo. Ayan. $2 lang lahat. Ito siya. Ayan. And, ito. Shirt yan? Shirt. Ayun. So, dati siyang $29.95. $2 na lang. tapos the same t-shirt lang. Dati siyang wala naman atang problema dito eh. Anong problema? Ang problema lang dito is ito. Yan lang. Yan lang? Yan. Wait lang. $2. $2 na lang. And then ito, jump short. Ay, yung may nabili ka palang jump shirt. Ang ganda. Oo. Ganda ng kulay. Nakaputi siya. Ang problema niya is ito lang. Really? Yan. Ayan, yan. Diba? So, dati siyang, 39. diba? Tapos, saan pa ba? Ayan. Ito, t-shirt lang din. Ewan ko anong problema nito. Ito lang yung problema niya. Dumi. Dumi lang. Mm-mm. So, dati siyang 19. Tapos ito, Ay na tayo, ano. pareho tayo nito. Mayroon ka rin dito. Turn, no? Turn na Ayan. tayo. Ayan. Pero, ang sira niya is ito lang. Kakabit mo lang yun. Oo. Tadhain lang yan. No? So, dati siyang 10. Eh, magkano siya dati? 29 naging 10. Hindi ba $2 lang yan? Pero naging $2 na lang siya. Oh, yun. Tapos ito, yan. So, 39 siya dati. Ngayon, $2 kasi. Ang ganda niyan. Ayan lang yung We problema apologize niya. for the inconvenience caused by the delay to this Konting train. ano lang. Yeah, We are konting able ano to lang. proceed further until the track ahead is clear. We Yun are yung sa working to cotton clear it on. now. We will bring you further information as it Tapos comes. ito, sa Supre. Ayan, super. Ano lang siya, t-shirt lang din siya. Mahilig kasi ako sa t-shirt. Valencia. Ayan. Tapos Magkano ito naman, yun, sis? $2. Hmm? Ito rin. Tapos, yan. Dress? Yeah. $2 lang din. Ay, $2 lang siya. Hindi ko napansin kanina. Ayun, ang dami niyong na-sport. Ayan. So, yun. So, yun na. Mamaya naman ako. Si, ano naman, Krista. Ito naman yung akin. Si Cotton On. Ang nabili ko is this one. Pink siya na crop top. Ayan. Dati siya 1995. Ayan. $2 na lang siya. Then, ito yung favorite kong nakuha. Dress. Ayan.
Ang ganda niyan. Ayun, parang wala naman yung sira ito. Ito yung favorite kong nakuha. Dress siya. Yung sira niya, sira ba to? Tas-tas lang. Sasas lang siya. Ito lang. Ayan. Ayan lang, dali lang naman yung matahi. Tie-in lang yung Dati konti. siyang $39.95, naging $2 na lang. Ayan. Ah, diba? Ang ganda, no? Ayan, score. Tapos, ito yung parehas tayo. Kambal. Parehas kami. Susut na lang namin sa Different days. $2. Dati pala siyang, 10, I think. hindi, $29.95. Oo. Naging, ano 10. na lang, 10 tapos naging $2. Ayan, tapos, ito maganda rin to. Ito, ano Yan ang problema cute. nito? Hindi ko alam. Wala tang problema dun, sising. Ayun, dati siyang $19.95. Ayan, napunta sa 15 and then naging $2. Benga, di ba? Ang ganda. May nabili ka ba Supre? Oo, ito. Wait lang. Ito sa Supreme naman. Ayan, isa lang. Pang palda lang na to. Ayan. Dati siyang $40, naging $2. Ay, $5 na lang. Kasi ito yung zipper niya. Zipper lang, pero Ayan. Maayos naman siya eh. Hmm. Madali lang ayusin yan. Marunong ako niya. Nakabili na kami dati ng ganyan. Ayan. Maraming beses. Ayan lang. Nakapag-haul na kami sa ang kapal na mukha daw. Hi guys! Sinundo na kami ng asawa ko. Ito, pauwi na kami. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel and like this video. Bye!